Good morning, yahoo! So, this is me, Naldong Gala. So, ngayong araw ay tutungo tayo ng San Nicolas, Pangasinan. So, ayun guys, samahan nyo kami at ang team palibot sa isa na namang panibagong motor adventure. So, ayun guys, bigyan ko kayo ng kaunting kaalaman sa lugar na ating pupuntahan ngayon. So, alam nyo ba na ang bayan ng San Nicolas ay nahati sa 33 mga barangay? So kabilang dito ang lugar na ating pupuntahan ngayon, ang Barangay Maliko. Hindi ko alam kung bakit Maliko ang tawag dito. Siguro dahil sa paliko-liko nitong daan patungong kabundukan. So ang San Nicolas ay matatagpuan sa hilagang silangang bahagi ng Pangasinan. Ito ang tanging bayan na nasa hangganan ng Nueva Vizcaya. San Nicolas, Pangasinan ay mayroong isang bundok na maraming pangalan. Ang iba ay tinatawag itong Mount Lakay o Bantay Lakay sa Ilocano. Ang iba naman ay tinatawag na Mount Maliko. Malumot ang ilang bahagi ng bundok. Ang bundok ay tumataas ng 1,600 meters sa antas ng dagat. Ang bundok ay may pangalan ding Villa Verde. Nagsisimula ang Villa Verde Trail sa paanang malapit sa Santa Maria at umabot ng 27 milya hanggang elevation na mahigit 5,000. At nagtatapos ito malapit sa Santa Fe, sa junction patungong Cagayan Valley. So ayun guys, ano pang hinihintay natin? Bira na tayo. Ayan guys. So, huwag na natin patagalin tong vlog na to at punta na natin ang Barangay Maliko dito sa may San Nicolas, Pangasinan. Ayan guys. So simula Tarlac ay babaybay natin ang mga kabayanan ng Pangasinan. So, ayan guys, samahan nyo kami sa aming panibagong motor adventure kasama ang team palibot. So absent yung isa, nagpapalipad ng helicopter sa Clark. So ang kasama ko ngayon ay si J4 Speed. So dalawa lang kami ngayon, tandem. Okay guys, let's go! Ito yung daan papuntang Pangasinan, no guys. So tingnan nyo, puting-puti yung daan. Tapos dito sa side, black naman. Ganda ng ulap, oh. Woo! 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 Yeah, yeah, yeah! Welcome bagong San Manuel. Ayan. Shoutout po sa mga taga San Manuel. Merry Christmas po sa inyong lahat. Woo! Woo! Let's go! Ganda ng mga puno dito. Woo! Stig! Ganda, oh. Napakaganda talaga ng bayan ng Pangasinan.
Ay! Woo! Papsi Kugara, mahingit ka. So yun guys, time check is 12:02. Today is Sunday, December 12. Ayan, sama natin ulit si Pops sa J4 Speed. Rap-rap na po. Alright. May ganito palang daan dito. Wow, ganda. Ang bilis natin. Ang bilis natin. Eh no, ang ganda ng simbahan dito. Saint Anthony of Padua. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa may public market ng Rosales. Ayan o, dito muna kami maghahanap ng mga kainan. Wow, ang ganda pala dito sa lugar nila. Tara, tara. Ayan, yan yun. Ayan, Paps, dyan na lang. Dyan na lang. Oo, ikaw. Okay guys, dito muna kami kakain ni Pops J4 Speed bago kami pumunta ng Maliko. Okay, bibing ka lang. Okay ka lang. Okay, tara. Kain muna tayo. Bayad, no? Ayan, bayad muna tayo. Wait, bigyan natin ng sticker sila ma'am. Ayan. Oo. Shoutout po kayo. Ayan. Ayun po yung ano namin, search nyo po sa YouTube at saka sa Facebook. May mga Facebook page po kami. Ayan. Ayan. Baka kulang pa. O, dagdagan ko. Si ma'am. Ayan. Okay, meron na po. Sige po. So ayan guys, nandito tayo ngayon. Ma'am, thank you. Salamat. Thank you po. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa may Rosales. Kumain muna kami stopover. Ay, sticker po. Oo. Opo, ayan po, search niyo po sa Facebook page at saka sa YouTube. Ayan po, opo. Yes po. From Tarlac po. Ay sir. Ayan, Nalunggala, sticker. Ayan, sakto sir. Oh, sticker gusto nyo. Ayan, thank you sir. Salamat po. Shoutout po sa inyo sir. Salamat po. Alright, nandito na tayo guys sa may San Nicolas. Woo! J4 Speed pa rin yung ating kasama. Wow, wow, ganda ng tulay. Orange na orange. Ganda oh. Grabe ang ambience dito, napakalamig. Kahit tirik yung araw oh. Ganda ng panahon. Yoo! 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 Ayan guys, nakikita yung bundok na yan. Diyan tayo pupunta. Ayan o. Solid. Ganda na naman ang ating ano. Yung ating content ngayon ay pupunta ng Barangay Maliko at saka Villa Verde. Ayan, dalawa yung ating pupuntahan ngayon guys. Tapos yung exit natin ito ay sa may Santa Fe na. Dito sa may San Jose, Nueva Vizcaya. Ayan guys, so tinatawag na tayo mga kabundukan. Woo! Woo! Ganda!
Tara! Ito. Woo! Wow, ganda oh. Yan guys, so dyan tayo pupunta. Wow, ang ganda. Ang ilog oh. Wow, solid. Parang ang sarap magpalipad ng drone. Carmen to Tayog City. Ayan oh. Welcome to San Nicolas. Ayan guys oh. Okay, may check pero walang check. Ganda ng mga bundok oh. Ayan, na-interrupt tayo. Nasaan na ba tayo? Wow, ang ganda oh. Dahil lang, may interrupt talaga tayo dito sa ganda ng view. Ang ganda kasi. Woohoo! Solid liquid. Ayun o, Villa Verde. So dito nga yun, Villa Verde Trail. Wow, ang ganda ng kanilang ano. Wow, ang ganda Paps oh. Wow. Wow, wow, wow. Ang ganda oh. Siguro ang ganda nito sa gabi. Wow. Picture Paps. Ang ganda oh. Wow, tara. Tara, tara. Diyan ka, picturean kita. Ako naman, siyempre. Ganda oh. Ganda siguro sa gabi dyan. Tapos tindahan doon, may mga parola nakasabit. Wow. Grabe, ang ganda oh. So ayan guys, napahinto kami dito kasi ang ganda kasi dito sa may Municipal Hall ng San Nicolas. Ano, mga Christmas decors nila, napakaganda. Solid oh. Siguro ang ganda niyan sa gabi. Wow. Ang ganda. Tara G. Ang ganda oh. Naman. Ayun oh, tingnan nyo yung ulap. Humahalik na sa kabundukan dito sa may San Nicolas. Ayun oh. Hindi ko alam kung bakit gustong gusto natin ang mga kabundukan, no? Ops, kayo iba yung nasa isip nyo. Ibang kabundukan yung ating gustong gusto. Ayun, no? Nakikita nyo yung mga kabundukan na yan. Yan ang gustong gusto natin puntahan.
Kasi naman sobrang ganda kapag ikaw ay nasa tuktok ng bundok. Ang ganda. Woo! Solid liquid. Tsako. Woo! Grabe oh, ang ganda talaga. Wow, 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 woohoo! Grabe, solid talaga. Ganda oh. Grabe. Oh. Tumatawag lang. Sige, sige. Ayan guys oh. Tingnan yung bundok oh. Tsaka yung ulap. Halos sumahalik na ang mga ulap dito sa bundukan ng San Nicolas. Grabe, solid talaga dito. Kaliwat kanan yung bundok. So ayan guys, stop over muna kami dito kasi dito pa lang sa bungad magpapalipad na tayo ng drone. So babaybayin natin tong kahaba nitong Tayog Road. Ayan guys oh, hanggang doon yan sa dulo. So okay, drone lipad. Enemy spotted. Ito, Maliko. So ayun guys, naharang tayo dito. So ano, ID? Hindi, bawal daw eh. Pagpunta tayo. Kahit pastrol lang tayo. Oo. So ayun guys, nandito tayo ngayon sa may checkpoint ng Maliko. Sir, kahit pastro lang po. Kahit pastro lang po. Layo ka po. Dito pa kami ng ano sir. So ayun guys, hindi tayo pinalusot dito sa may Maliko. So yun sa ano, dadiretso tayo ng Nueva Vizcaya. Pero wala. Okay guys, tara, uwi na tayo. So ayun guys, sad to say, hindi tayo pinapasok dito sa may barangay Maliko. So pastro lang sana tayo papuntang Villa Verde, then papuntang Dalton Pass.
So and guys, na-checkpoint tayo. May mga bantay, may mga pulis. So according sa mga pulis, talagang bawal ang pagpunta ng Barangay Maliko sa kadahilan ng utos ni Mayor dito nga, Mayor ng Pangasinan. So okay guys, sad to say, uwi na tayo. Ay nako. Ganun talaga. So update guys sa mga pupunta dito. Sarado pa po ang Barangay Maliko dito sa may San Nicolas, Pangasinan. Okay, uwi na tayo nyan. Alright. Uuwing uluwaan kaming dalawa ni J4 Speed. Alright, let's go, uwi na. But wait, syempre hindi kami papayag ni J4 na ganun-ganun na lang, na uuwing luwaan. No way. So naisipan namin na libutin na lang ang mga magandang lugar dito sa San Nicolas, Pangasinan. So nandyan yung tinaguriang Sky Plaza, dito na matatagpuan malapit sa may Natividad. Ito ay tinatawag na alternatibong pilgrimage ecotourism site sa Pangasinan. Nakahiga sa paanan ng kabundukan ng Carabalo. Ayan, Carabalo Mountain. Ang Natividad ay naging mabilis ang pag-usbong ng mga pilgrimage site at destinasyon ng ecotourism ng Pangasinan Province. At nandyan rin ang Puyao River picnic ground na matatagpuan sa parehong bayan ng San Nicolas. So maraming pwedeng pasyalan dito sa lugar na ito. So sawi man tayong makapasok ng Barangay Maliko, pero na-enjoy naman natin ang magandang tanawin dito sa karatig bayan ng San Nicolas. So may mga susunod pa naman na araw, at ito ay atin din mapupuntahan, itong Barangay Maliko. So guys, shoutout pala sa mga nakasama natin, ang isang grupo ng mga riders. Ayan, shoutout kila Sir MJ Galindo ng San Carlos, Pangasinan, kila Ma'am Rona Gusagan, Ma'am Bergie Debera Aldo, at sa mga nakasama nating mga riders, Team Samsamit ng Pangasinan. Ayan, shoutout sa inyo guys. Ride safe always. So shoutout din pala sa kasama natin ngayon, J4 Speed, at sa bumubuo ng Team Palibot. Shoutout guys. So maraming salamat sa pagsama sa ating sa wing rides. Ayan guys, sa wing rides kasi hindi tayo natuloy ng Barangay Maliko. So better luck next time. Pero sulit pa rin yung ating gala ngayon kasi marami tayong napuntahan dito sa bayan ng San Nicolas. Napakaganda dito guys. So kahit pa paano ay solid pa rin yung ating adventure. Hindi maiwasan talaga ang ganitong pagkakataon. Naway, ayun guys, naway nag-enjoy kayo sa panonood sa ating vlog. Maraming salamat po. At God bless po sa ating lahat. So ayan guys, dito na natin tatapos yung ating vlog. So sa mga hindi pa natin na subscriber, please subscribe and like and share. So huwag kalimutang i-hit na rin yung button bell para palagi kayong updated sa ating mga upcoming upload videos. So supportahan nyo rin yung ating Facebook page, Naldong Gala. Okay, maraming salamat po. Thank you. Naldong Gala signing off. Fish show. Charis.